Eh guys, dito tayo ngayon sa Japlia, papunta sa Amongst View. Saan tayo punta? Magki-claim ng Yeezy Cinder. So update namin kayo mamaya ha. Pag nandun na kami sa Amongst View. Ayan nga po, papunta kami ngayon sa Amongst View para kunin ang Yeezy Cinder 7.5 US. 7.5 ba yun? 40. Size na pala yun. Ayan na siya. Dito na kami. Dito na kami. Nandito na kami ngayon sa Dubai Mall. Anong size naman ni Babe? Para Kukunin namin ang size ni Babe na Yeezy Cinder size 38 para sa akin. Kasi nanalo na siya. Ayan. Ito na guys. So, nakuha niyo na yung pair niya. Ako naman. So, it's my turn. Ito kami ngayon sa Dubai Mall. I'm so excited. Para sa akin pangalawang Yeezy. Wow, pangalawa. O isa lang. So, nanalo siya sa Amongst View. Tapos, nakakuha kami sa level shoe ng para sa akin naman. Para sa size ko naman yun. Congrats babe, size mo naman. So, bale, meron na ulit kaming couple shoes. Sarap. So, excited na kami. So, watch out later, okay? Update namin kayo pag nandun na kami sa level shoe. Bye! Bye! Hello! So, yung Yeezy Cinder is para siyang triple black. Kahawig siya ng triple black. Ang kaibahan niya lang is yung sole niya. Anong sole niya? Sole niya sa ilalim is color yellow. Hindi! Brown Dark siya, tapos brown. may yellow siya sa ilalim. Mamaya, i-review namin, papakita namin sa inyo. Okay? So, malapit na kami sa level shoe para i-claim yung pair ko.
Ano bang tawag dyan? Confirmation email or ewan. Kasi kanina, tinawagan lang siya. So, hinahanap niya yung confirmation sa email daw. So, let's see kung ano mangyayari. Can I speak to Yule? Ha? Nasaan yung pair mo? Ay, pair ko pala. Yung pair ko, under observation. Observation? Ano to? May end ko. Under... Hindi ba maliliit yung box? Ayan. Oo, yung sole niya, brown pala, brown. Ganda pang beauty. The best yan, panglakad-lakad ng malayo. Sobrang... Wala yung sa akin ito. Lalo ko tayo ng ito eh. Oo. Marami ang kabahin na Ayan. pagdating sa online. So, Okay na yan, boss. medyo mag-aantay muna kami ng konti kasi... Oo, dyan. 10 kami magbubukas. 7 o'clock may mga nakapila na dyan. Buyat, pagod, lumiyaw, gutom. Kasi ito, pag gising mo, okay na, na-check out na ready for pick up na lang. At least makatulog ka pa ulit. 38. Yan na po yung email. confirmation ng email. Yan. Thank you guys sa paghihintay. So, nag-antay kami ng ilang minutes. 15 minutes daw po ito. And 5 o'clock. Ayan na, maka-claim na namin yung pair. I came and see. Sorry for kept you waiting. Wow! Shukran Jessica. Aywa, ayan na siya. Okay. You will relieve me for break? Enjoy. Thank you. Yeah. At 7 or 6:30? 6:30, inshallah. Again. Ito na siya. So, pair ko to. Wala namin siya sa level. Excited na siya guys. Excited na siya guys. O, tignan mo. So, ano yan to yun? Ayan na. Anong tawag nito? Soul. Ito po yung bagay ng Adidas Yeezy na Cinder. By the way, size pa naman ito. Ayan po. Ito yung Yeezy. Palitan na. Sorry. Hello! So, masaya kami. Nakuha na namin yung pair namin. Thank you, Level Shoe! And, thank you amongst you. yeah, meron na kaming Yeezy Cinder. So far, ito yung parang feeling ko pinakamadaling cup namin ng Yeezy. Tama ba? Oo, kasi ano po, nanalo na kami sa online. Online lang po namin kinap. Oo. As nag-receive lang kami. Mostly kasi is online na ngayon kasi Dahil sa virus. So, hindi sila nagpapapila. So far, update po namin kayo mamaya pag review namin dito sa tapos pag unboxing namin. So, pag uwi namin ng bahay, i-review namin yung shoes. So, watch out lang po kayo. Just wait and relax. Okay? Uwi na din po kami. Punta na kami ng metro. Bye!